Bukol. Tapno mga gimot apo iti live. Tatmuhan lang nga di cellphone nyo apo kas kada YouTube kan Facebook ti pakabuyaan nyo ti kansyon anting suling-suling. Tatan mga ganyan apo iti bukol na iti personal. Wow. Ayan. Kagwang apo ni ingay. Ayan. This time para po sa inyo lahat. May sardang mi apo dati kansyon mate dugtungan mo. Wow. Tut no uma kayon apo di kansyon ni suling nga bukol di YouTube kan Facebook ket sapay la kumatang kayo nga uma nga mang follow kas kada mang suporta di YouTube kuana channel na ken di Facebook na apo. Agaw maestro. Da kami apo ti Daos 100 nga masarakan dito ya. Barangay Tulong Yat Ordoneta City. Bayan asara na tao. Basta sa tinamagusto na. Basta buksingin nga bakla. Kumari ka ba? Pwede mo. Mag-imimas siya tagatugkol kayo. Nga nakatudag hahay din. Hello. Numuraw jay bukal. Tambo no nalababe jay bukal bumbu kayo no nangisik jay bukal Takik kaldeng. Bureka nakatuno ka nagmayat pa nagkandam takik kaldeng Wing kagpay sumat no nangisit nga na bukal ko na takik kaldeng. ngangingin talangam tatta kasla kalamayaman naka-sketchers ka nagmayat nakaplansya ta buhok mo taipit mo nga puraw magtipa nang ibang mga takit kaldeng kagpay sumat takik kaldeng mga talaga di dyan. nagalas garaw takilagaro takitakimpay Kinyaya ti kaya mga panangibagak. dapat Islam Ay di pang social pang mayaman. at dati niya tawag accent na Sige, okay. no nangisik jay bukal Takik kaldeng. takit kaldeng Takik kaldeng. no nasilang nga bungal Ukal. apa ya apa ka kon apa mo pa iramasan nga kasta O kasi siyempre tanong na may mayat. Ukal may ti ayunang kasya. apa yung nasilang nga yat ukal yaw Ay diya ka mo isaludsod ko. katanay bakal dagita babakal damagaman no makakakita na pa ito ukal winoanaw Antay. Adapay ada asawam. Nabiyag pay. wag kaya mo tapatayon Nagpastos ka ni Suling. Ipagpagana kiti nga nagsilang timbukulan na payagpaysaw. hoy sige nang ibaga O hamag. ay chisik na chikin nila kay na Yokal nila kay mo na silang. Hamag na inya mo data ukal nila kay mo ante kasla santol nga kusap po nga raw. Si kangay mo't antay. wag damagam Apayagpayso nga na silang ti ukal. kita Na, tinakay nga ro, hindi ka mabanwagan yun, itayam lang nga kasta. Awang drill na. Boring nga kaida. Dato'y nante. Ante, agpaiso nga na silong ti ukal. Ha? Hanggang pa... Ay na. awang ka na virgin ka na Ay na, ne, riingon ka tuwang nubiga. Masapa kaya krieng. kamay yan nga marami tumigat Magtutubuto. Parehas mga virgin tagi duwa. nagsirti na lagi Ay na babakal apaw. Ay na. Sumangpot to na apaw. Jindol to. May to ako kong ni apaw. Tiyo pa yung pagragsakan nyo. ang kukuman niya maghula ko tayo buhay Uri siya magkaputi kinabisi tayo nga. Rinami tayo mapampanlog tayo mga trabaho tirabi. Malmalom tayo mga maturog tagina na tayo. Kinyak mga ikuno injak umisbo. Injak amo itsuranan. mo talaga Injak amo. So nga umisbo ka sa nun. Injak mga umisbo kitaan. Injak amo itsura na nga talaga. kinabisi mo So nga sino apo ti maya damdama dita 300 lang ti abot ko. ay kurang tatay 155 data 300 daw Gamin kasta day tasuling. 150 dipindi di size. ay depende 200 depende tayo dipindi di bang angot na. jamok na 350 250 dipindi di itsura. Ibal 300 dipindi di performance. kalimbawa datoy Ayan, ginakapayolet Ano to? cellphone na Data. tagmamano data nga Inja danunan 50.
Hindi nga tanungan ti 50. Ngam di motor ko ti may ko. Ay, di motor. Wow. Nangingi na di motor. Sika naka-inmax. No, di nangingi na ka. Dadyo mat naka-orange. Di naka-orange. Ayan. Data nga itsura mat kwa suling. Uray no isaldak ni inang kon, mabiyag ko lang. Nagswerte kayo no siya ti maasawa yaw. Apaya? Hang kayong agluluto. Hang kayong aglablaba. Ay, nagsirtay. Hang kayong agdalos di balay. Nagsirtay. Hang kayong mat nga aginaw. Ay, sosyal. Kanlas nga hanyo ar-aramidon. Nya. Hang kayo mangmangan. Di ka natay da. Kanta nga mangmangan ni Gibalay apanay restaurant. Ay, sosyal. Pang mayaman. Wan. Mayaman ka talaga eh. Ko siyempre Alis, sige. Una tatatay, nasilang ka no teokal. Wan. Hanga nasilang. Oo. Sa balite, nasilang ka makikita. Kanya nga raw. Dagi yun na nagado. No, nasilang nga bukal, moging daang ka. No, natakan nga bukal, ay nyug dayta. No, nasilap jay bukal, kamatis dayta. No, nakulog jay bukal, ipong dayta. Sikog dayta. Sikog. Da kami nga babae ingin. Ang kami nga basta-basta masiksikugan. Tapay. Tugkalan da kami pa Ay tugkalan da kayo. Win sa bagay ang mga basta-basta ngagsikog na sigod apo ti babae dapat ada maaramid niya. Ano? So nga kita ka ti tugkalam. Agkita ti tugtula. Asin ni rock and roll ka na. Ayan ni rock and roll. Padasang mang. Yo, break it down yo. Makipagnaman ulitan antay. Balik-balik kayo. Kagasano ka te. Nanti tamok ang siset, iso nga nagbari-bari Basi ka man. Wen, hindi na yan kami nante. Mga uso Star Margarine. Alessia. Datoy, uncle. Medyo isapa mo, uncle, rock and roll Ay, Wen, gusto lang artikursunada. Aging inos ang samot. Ay, anak mo ba? Nya mo ni katugangan na. Anak lang pa isang anak na? Anak na. Nung kaslada mo agama, dapat ti anak na di ama. Alay, sige. Sige. Ay, isaba mo. Isaba mo ang tula. Uping pa nang tuli, batch 96 pa ilang. 96. No, nakuti, jay bukol. Makatog. Tog. Okay, all right. Makatog. Thank you so much. Kasyan di marami. No, kasi nga talaga kasi di marami. Well, kapan ka ti klase iti money. No, puraw nga money, labos na ganda. Money nga labos. No, nalabag jay money, native dayta. No, nangisik jay money, naksot dayta. Kapain. No, money nga nabasa. Aguray ka na mani nga nabasa. Wag. Nakapangkaningin ko. Ay, da kaya't karariyak, animal ka. Makamang mga antibanay. Dataman nakabayulet. Nakaramang kantimani nga nabasa nakabayulet. Kuya ko na. Perme. Ah, Nyaraman na. Hindi mo no sa gino nga planeta mo nagkapwa na dato. Apa ya? Nagadayo mo di sumba na nakaramangkan ko na ko pirme ko na. Namagam kami na siya. Ay, naging angkal. Ay. Angkal, agsalud-suda lang ang katumartaray. Ay, higit na. Naaguray ka, nag-imal mo tingipon na nay. Sumursurot ti protocol. Protocol. Well, sumursurot ti protocol, tingipon na natulnog datoy. Apa ya? At social distancing na. Ayapam dito, ayapam. Hindi ka magkanang kagunan ng tisuleng. Namaganda ka, namang mga kamalat. Wow. Nag-imar tangipon na kas na computer. Apa ya ta computer? Ada window na. Ay, agure ka ingin. Uncle, sigurado ka nga maputukan tata, tiwiting nga papatayakan sa mag. Nay! Ingin! Bungal! Lakay! Ay! Baklaro ko na rin niya. Agtal na kayo ngayon. Ikaman nato iti trabaho na. At trabaho.
Wala. Ay, wala kang trabaho. Tagalog, Ilocano. Tagalog. Wala siyang Bibigyan trabaho. kita ng trabaho, Uncle. Ito, isang oras, 500. Sosyal. Kasi sa bahay, may tindahan kami. Tapos, no, dagumatang. Pag may bibili. Pag may bibili, nakatader ka lang dyan, tiruangan, nakakasta ka. Nakatayo ka lang sa pinto. Ante, royal man, nga, lipok. Ante, cookman, nga, lipok. Arami dumi nga upinor dat. Ngipon mo nga may sa tangataw. Kumakain ka ba? Ay, nakatikim ka na ng mani na basa. Oh, wow. Oh, wow. Kikuwa. Oh, wow. Kikuwa. Apay niya ti, kubrador ka ba? Masayaw. Kung ano kubrador, tataya ako magimalas nga kubrador. May asawa ka na? Ha? Ada asawa mo? Oo, Marami. Naturod mo, ti pakinakom na dapat. Iso man lang ingin. Kaya. At kinakatong asawa na. Naibusa mong ngipon na. Kadidis na. Damagam man. Namang mga tiya maninga na basa. Tagalugam. Kumakain ka ng basa na manay. Oo, Kailan nung huling nakatikim ka? Yung mani na basa. huling Kailan? ay 2000. 2000 pa. Na ay na... Saan ka banda nakatikim? Saan banda? Jay Ordanita. Saan banda sa Ordaneta? Jay Ordanita. Saan? Saan banda daw? Para titikim Hindi din ko alam kami. kung saan sa Ordanita. Sabihin mo na ta, titikim din ako. Oo. Garampang. Mahirap na kung nabisto ka. Nabisto ka. Kung nabisto ka garot. Kasi nakatil mo dato yun. Kasi ang sisit nga ligaw mo dato nagkatawa. Agore ka. Anong lasa ng mani na basa? Yung maning nabasa, Anong lasa niya? naima, pero nabasa. Mani na basa. Karo tinabasa. Anong lasa? Anong lasa? Nabasa? Lasa! Makadtoy man, narika ka nga katungtong. Dito ka. Anong lasa ng basa na mani? Dito ka, nandun mo siguro natarusamon. Anong lasa? Nabasa! Sige, ituloy tan. No, mani nga nabasa. Ayak sa asa. Oo. Oo. Ale. No, mani nga nabasa. Ako rin ka, pairo tayo tornilyo na. No, mani nga nabasa. Medyo paluwang ang basay. No, mani nga nabasa. Lukayak pa eh. Ito kaya. No, mani nga nabasa. Mayatan. Kabugo dayta. Apat natin klase, ini na dumaduwa mga bukala. Bukal. Sige. No, napintas nga binukal ni suling dayta. Natangat. No, nasiksi nga binukal dagiti cancer dayta. No, naanos nga binukal niingin dayta. No, nagalas nga binukal Sika dayta. Total na Tagalog ka mo. Makarusa. Makaawat ang makabalas. Nay, napaw medyo nalawa mo to. Nay na nagimar mo dato ito tuk-tuk mo ni Naing face. Plaza Tikuto dato yun. Sige nga rin, itulot taningin. Ibabalik ka na namin sa pinagkapwam. Ingat ka ah. Ayan, palakpakan tayo mga karoon na nihingin na Kastaman ako. niyan tisuling ako. At subli ka nila ng damdama. Ayan, salamat po.